the last baby girl. What's up mga ka-stars? It's me, Lars! And welcome to another vlog. If bago ka dito, ako po si Larilyn Cabanya and gumagawa ako ng mga video tungkol sa kung ano-ano. So kung gusto mong makanood ng kung ano-ano rin, mag-subscribe ka na. So ang gagawin ko for today is mag-vlog ako ng ABG transformation, which is Asian baby girl or Asian bad girl ba yun? Asian baby girl transformation. Nakakitan kasi ako, wala lang. Kaso wala akong mga props, yung mga tattoo, and ayaw din ni mama yun, so hindi ako gagamit nun kapag ginawa ko yung ABG transformation. Pero lalagyan ko ng sarili kong style at signature ng makeup ko for today. So, if gusto nyo makita kung paano ako magta-transform, please keep on watching. Yung hamot ng pinagagawa ko sa sarili ko, ayun no. Kasi ganito eh, search ako kung paano magupit ng buhok. Yung pang yung parang pang Korean style. Pero ginawa ko naman siya. Problema lang, kung ginupit ko siya, nakahila ng ganyan bago kong ginupit. Oh no! Oh, ang taas. Girl, disclaimer guys, hindi ako magaling mag-makeup, beginner lang ako. Pero dahil gustong-gusto kong mag-makeup, kahit hindi naman ako galing-galing, ipupush ko to sa vlog na to, and more makeup tips to come. And naniniwala ako na kapag pinractice ko ng pinractice yung pag-makeup ko, mag-i-improve ako, and kung kayo gusto nyo rin mag-makeup, huwag kayo mag-hesitate na mag-practice na mag-practice. Kaya nyo sasabihin ng punta, kung ba, hindi nila magustuhan yung makeup nyo. Pakin nyo sa mga, pakin nyo. Amen. Ano ba yan? Nagbuko na yung beauty blender ko. Gusto mo rin? Ay nako! Yung gitera. Talaga yung Vicky. Ano, gusto mo rin? Mag-vlog ka na, oy. Vlog takeover. What's up mga ka-stars? It's me, Vicky!
ginagawa mo? At dito ko na nga tinatapos ang vlog ko, mga kababayan. Anyway guys, kung gusto nyo ring mag-makeup tulad ko, huwag nyong hayaan na sabihin sa inyo ng ibang tao kung ano yung dapat nyo gawin. Gawin nyo kung ano yung gusto nyo as long as hindi kayo nakakasakit ng ibang tao or hindi kayo namamahiya ng ibang tao. Gawin nyo kung anong gusto nyo kasi minsan lang tayo mabubuhay sa mundo, isang beses lang tayo mabubuhay dito sa mundo. So kung i-spend natin yung buhay natin na ginagawa yung mga hindi naman talaga natin gusto, sayang, di ba? Live your life to the fullest, guys. So, ayan, ito na yung makeup ko. Alam kong simple lang siya. And, ayan mo, yung buhok ko. Tingnan nyo, nagkamali ako ng gupit, di ba? Pero, confident pa rin ako kasi confidence is the key. Susi. Charot. Hindi, so ayun nga guys, confidence lang talaga yung katapat niyan. Ayan, ano naman kung ganito yung gupit ng buhok ko. Feeling ko nga ako si Sulgi. Charot. Ewan ko ba, kasi yung gupit ni Sulgi saan ba yun? Basta meron isang MV kasi di ba na parang ganito, yung may din. Bet na bet ko nga yung kaso alam kong hindi babagay eh. Pero yun mo, kalahin mo nga naman. Naging ganun yung gupit ko. Malipis version nga lang siya. Pero yun nga guys, be confident. Fighting. Sana sa mga nanonood nito, na-inspire ko kayo na maging confident din. Ayan, tulit ka pinanyo. Kahit ganyan bangs niyan. Confident pa rin ako. Wala kayong pake sa bangs ko. Bangs ko to. Okay. So yun guys, if nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to click like and subscribe to my channel. Also, click the notification bell button below para updated kayo sa future vlogs ko. So, see you on my next vlog. Bye!